sakit. Ang sakit-sakit na. Yung ginawa mo naman lahat, pero hindi pa rin sapat. Ganon din ba kayo? Ha? Yung pilit kumakapit kahit binibitawan na? Kasi ganon ako. Pilit lumalaban kahit palaging iniiwan. And the girl in the corner with the scarlet letter, while you're watching, you may think that she doesn't matter, but no one knows you better. Hi mga Minera at Minera! Welcome back sa channel ko. Ayan, so hindi ba kayo nagtataka kung bakit Minera at Minera na yung mga tawag ko sa inyo? Dahil po yan sa Brotherhoods. Yan, shoutout sa inyo Brotherhoods. Nag-comment kasi ako doon sa latest video nila, tapos nag-reply sila. So yung tawag nila sa akin is Miners. Miners, Minera at Minera. Kasi actually guys, matagal ko na din pinag-iisipan kung ano ba yung pwede kong itawag sa mga subscribers ko. So, ayun, sila na din nagbigay ng idea sa akin. Grabe, kahit kailan talaga, no, yung mga tips nyo, yung grabe, patok na patok talaga. So, yun, kung sino pa po yung hindi nakasubscribe sa Brotherhoods, please guys, subscribe po kayo sa kanila kasi marami silang tips na ituturo sa inyo kung paano mapalago yung channel nyo. Panoorin nyo po yung mga videos nila. About pala sa latest video na sinasabi ko tungkol sa Brotherhoods, may tip na naman ako nakuha. Ayan, so ito, gagawin ko na siya ngayon. Gagawin ko na siya kasi sabi ko dun gagawin ko eh. Gagawa ko ng video na yon. So, ito na yun guys. Ito na. So, for today's video mga miners ay magre-review na naman ako ng isang Korean product. Isa lang to, isa lang. Pansin nyo ba, kanina yung intro ko. Balikan natin. Ganon din ba kayo? Ha? Yung pilit kumakapit kahit binibitawan na? Kasi ganon ako. Pilit lumalaban. Kahit palaging iniiwan. Palaging iniiwan. Palaging iniiwan. Mga Minera at Minera, sino ba naman yung ayaw sa taong hindi nangiiwan, sa taong kumakapit? Di ba lahat naman tayo? Hangad natin yun, di ba? So guys, yung tinutukoy ko na product na kapit at hindi nangiiwan ay ang Nature Republic. Nature Republic Pure Shine Jelly Lip Tint. Diba? Sa sobrang gamit ko na guys, hindi na masyado mabasa yung pangalan. Diba? Guys, sobrang ganda nito sa skin, lalo na pag nilagay nyo ay, alam nyo, parang natural lang siya, na rosy cheeks ka. Actually, gamit ko siya ngayon. Mabibili nyo siya sa Nature Republic na store, of course. Alam nyo na yung kung saan yun. So, panoorin nyo na yung mga previous video about Nature Republic. Okay? Actually, yung review na to ay may isa pang dahilan. May isa pang dahilan. Kung bakit. At kung bakit lip tint yung naisipan kong i-review. Kasi, ang totoo talaga niyan. Kailangan ko pa na maraming subscriber, guys. Subscribers. So, yan. Kung sino yung gustong matatakan dyan ng lip tint ni Minrin, comment down below lang, okay? Pag naglagay pa naman ako ng lip tint ay kapit na kapit, yung hindi nang iiwan ba?
Magkaintindihan na lang tayo, okay? Makuha ka sa tingin. Lalim ng putila. Ito, tataka na kita. Maraming salamat ulit mga minero at minera, mga miners. Maraming salamat sa panonood ng video ko na to kahit maikli lang. Pero kasi, nagkaintindihan na tayo. Maraming salamat din pala sa brotherhood sa... Sana mag-work to. Kaya kayo guys, kung gusto nyo pa ng mga daming taga-subaybay, gayahin nyo na to. Sige na, maghatakan tayo pataas, okay? Para sabay-sabay tayong umunlad. Okay? Maraming salamat ulit guys ha. Thank you so much. Bye!